Hello guys, what's up? Niluluto tayo ng ating pangaliwan. Ihaw ng salmon. Wow! Sarap ito. Yan. Kasama ang ating salmon. Partner ng gulay. Sulutin natin niya. Ayan. Finished product natin sa salmon. Hate salmon. Ayan. Oh, sarap. Guys, niluluto tayo ng pakpit. Ayan. Partners sa ating unang salmon grill. Ihaw na salmon. Ito po'y halo-halong gulay galing sa Pilipinas. Ito po ako nagluluto sa ating Europe. Tanghalian namin ni Mrs. May inspire si Mrs. Nito. Paborito niya ito. Pagdating niya galing sa trabaho. Alright. Okay. So, thank you sa pagpapanood ng aking vlog na simple lang. Pinigtahan naman ninyo. Sarap yung pagkain ko. Namin mag-asawa. Kasi dito summer, kaya nakakaroon kami nitong nalunay. Pag winter, wala na. Nasa mga salad-salad. Saka po ang mainihaw ng karne ng baboy. Po, nagagay tuyo para lang sumarap. Okay? So, may kanin tayo. Thank you. Bye-bye. Randy TV.